Magluto tayo ng simple ulam for today. Before na yung slice na karne, ito, lagyan ko siya ng cornstarch or potato starch. Ang all-in-one na sauce ng Japan. Guys, mga dalawang ano na siya. Dalawang tablespoon. Tapos yung tubig is sakto. So maglagay din tayo ng Hondashi. Sa gitna. This is that. Ano, favorite ng anak guys, maglagay ng itlog sa gitna.